Yun, what's up guys? Di Steven Gerard naman po pala. Isang panibagong tutorial video naman po tayong ilalabas po ngayon. For today's video, gagawa po tayo ng kung paano mag-grid sa reference na gusto natin i-grid gamit ang apps at paano to i-apply sa papel o paano to gawin, paano gawin yung grid sa papel, paano siya i-apply na doon yung i-drawing yung reference nyo na may grid. Yun, bago natin simulan, kung bago pa palang sa vlog na to o sa video kong ito, please don't forget to subscribe and click mo din yung notification bell para updated ka sa mga coming videos ko. Yun, simulan na po natin. Bago po tayo magsimula, punta mo po muna tayo sa apps and hanapin mo yung drawing grid. Yan. At may makita ka sa may bandang kaliwa, yung files. Pinutin mo yan. Hanap ka pictures. Gusto mong i-drawing, like Liza Soberano. Yan. Mapapansin mo, yung hindi sa masyadong square. Kung gusto mong gawing square yan, pinutin mo lang to. Yan, okay na yan. May nakalagay ng check. Depende sa'yo kung gagawin mo yung color pencil o graphite. Kung gusto mong ring graphite yan, charcoal, mga ganon, pinitin mo lang yung black and white yan. It's fine kasi more on graphite talaga ako kasi hindi talaga ako nag-color pencil, medyo kulang pa ako sa mga gamit, kaya more on graphite akong ginagamit. Kaya ito po muna po pinitin natin. Yan, okay na po yan. And square mode po natin yan. Yan, at may makita kayong labas dyan. Ito po yung tatlong guwit sa taas. Yan. Yung number of rows. Gawin natin 19. Yan, okay na. Mapapansin nyo, di talaga, medyo makapal yung linya niya, lapad. Punta lang po kayo dito. Gawin nyo po itong 1. Yan. Medyo okay na siya guys. Yan po. Medyo okay na. Yan. Kayo na sa inyo po yan kung kontento na kayo sa pag-grid, pwede nyo siyang gawing diagonal, ganyan po. Kasi ako more on, ako di talaga ako sanay mag-diagonal pag may ganyan yung grid ko eh. Kasi mas nasanay ako sa ganyan, ganyan. Pag ganyan kasi more on mga, ano yan, parang medyo ma-detail yung mga ganyan ginagawa eh. Pero di ko pa siya natatry. Pero someday gusto din i-try pero iwan ko lang kung makakayanin ko ganyang grid. Pero ganyan talaga ginagamit ko karaniwan guys. Yan. Yun, isa-save na po natin siya sa files. Yan. Punta lang po tayo dito. At palabuin lang po muna. Palabuin niyo po muna itong mga linya na yan. Yan po. Yan na, okay na siya. Isa-save na po natin siya sa files. Punta lang po tayo dyan. And PDF. Yan. PDF lang po. Punta sa download. Save. Yan. Okay na siya guys. Punta lang kayo sa files nyo. Yan. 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 Ganyan lang po kadali guys mag-grid. Sa kung paano gawa ng grid yung reference pa natin na gusto natin i-drawing. Ngayon, huwag natin patagalin pa. Simulan na natin sa pag-apply ng grid sa papel. Ngayon, simulan na po natin mag-grid sa papel. Bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa video ko, please subscribe and click mo na din yung notification bell para updated ka sa mga coming videos ko. Yun. Ito naman po tayo. I-apply po natin yung grid sa papel. Itinuro ko sa inyo kanina kung paano mag-apply sa
preference yung grid dito, i-apply po natin sa papel para doon natin may gawa yung drawing. Na-drawing yun, nag-start po tayo sa 0 centimeter. Ito, ito lang, start lang tayo dyan. Kung hindi siya pinag-grid ng papel, dito lang kayo magsimula. Yan. Hindi ko na ginaya yung sa reference kasi medyo on laki. Medyo malaki yung kailangan ako na papel natin. Dito ko na lang ginawa sa maliit para mabilis. Tapos yun, katapos nyan ipantay nyo na po dyan. Ayan. Dapat paggawak mo ng lapis medyo magaan lang para pag mag sa paggagawa ka ng drawing medyo madali mo sumabura, hindi sa diin na diin sa papel talaga. Hindi talaga siya medyo mahirap burahin at yung sakto lang hawak ng lapis. Yun. Ako kasi guys, natuto ako mag-grid nung gusto ko talaga matutong mag-drawing kasi magagawa ko talaga dati medyo hindi kamukay kasi sanay ako sa freehand eh. Ngayon karaniwan na ginagawa ko, pro-grid talaga ako, bihira na ako gumawa ng freehand. Depende na lang kung wala akong ginagawa o may magawa lang, nag-freehand talaga ako. Pero pag ma-commission talaga, nag-grid talaga ako kasi medyo hassle eh pag hindi ka mag-grid, hindi ka sanay. Yun, ganyan lang tayo dyan. Ganyan lang natin dyan hanggang matapos. Yun, yun kamali. Yan guys. Yun. Pagkatapos dito na naman sa kabila. Ganyan nyo naman yan. Ganyan na naman ang buhir. Simula tayo sa 0. Ganyan na. Kung kayo guys, kung pwede ka malito sa pag-grid, lagyan nyo ng number yung bawat gilid o bawat box na drawing nyo para imbis na magbilang kayo sa drawing app nyo yung nasa reference, hindi kayo malilito. Lagi nyo lang number kung pag ilang number po, hindi na kayo mahirapan. Hindi nyo sa hanggang sa matapos, dapat pantayin si guys. Yan, pagkatapos ganyan ulit, balik ulit tayo sa ganun. Yan, ganyan ulit. Ganyan ulit. Yan, sa matapos. Ay guys, kung medyo nahihirapan kayo sa pag-grid, try nyo lang. Try nyo lang talaga hanggang sa matututo kayo. Kasi ito talaga yung karaniwan sa mga artist. Meron naman yung iba, di talaga sila nag-grid. Kasi sanay sila. For me kasi, hindi pa naman ako sa dump professional. Bago, parang nag-ano pa lang din ako sa pag-drawing. Grid talaga karaniwan akong ginagamit. More on grid talaga ako. Kasi medyo nahirapan din ako eh. Yan. Yan lang yan guys. Sa pang magdadrawing ka. At medyo... Pag kasi nagdadrawing ka guys, dapat talaga mahaba talaga pasensya mo. At di ka talaga naiinip. Kung artist ka talaga at di ka, wala kang ganong
buhay sa sarili mo kasi parang hindi ano mo yung sarili mo, pinapagod mo lang. Yun, natapos na po natin yung pag-grid. Yan po siya, guys. Yan. Yan po yung kung paano mag-grid sa papel. Yung katulad kanina, in-apply natin sa reference yung paano mag-grid sa apps. Ngayon, itinuro ko namin sa inyo kung paano siya in-apply sa papel. Yun, ganun kadali lang po, guys. Yun, kung ulitin ko po kung bago ka pa lang sa video, sa vlog ko nito, don't forget to subscribe and click mo din yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko, sa mga tutorial videos ko. Yun, what's up? Ito naman po si Steven Jake Art. Nagtatapos pa tayo, guys. Yun, what's up?